Hello sa ating mga ka-YouTubers at ito, isishare share ko lamang 'yung aking ginawang rat trap ito. Gumawa na lang tayo kaysa bumili. Ito 'yung ating ginawang rat trap sarili nating gawa ito kasi 'yung uh, tinignan natin sa palengke ay hindi matibay na kasi nakatali lang ng cable tayong kanyang mga side. Tapos, ang mahal pa ng presyo. 280 yung ating natanong na rat trap. Yun ay hindi pa matibay. Tingin ko, mga ilang gamitan lang ay masisira na kasi nga yung gilid niya. Nakatali lang ng cable tie. Dalawang cable tie nakatali. Halos apat na side niya ay gumagalaw. Kaya tingin ko ay hindi matibay yung rat trap na nakita natin at tinignan na nga lang natin yung kanyang forma at ating ginaya. Kaya ito yung nagawa nating uh, rat trap. Ayan, sarili nating gawa ito. Winilding natin ito. At magkano ba ang ginastos ko sa rat trap na ito? Mili tayo ng bakal na dalawang piraso Ang presyo niya ay 95 pesos. Ang size ng bakal na ginamit natin ay 8mm kaya nakagamit tayo ng dalawa 95 pesos ay meron tayong 190 pesos na nagastos pagkatapos ay yung spring na binili natin ay 130 ah, 30 pesos plus gumamit lang tayo ng rad na mga sampung piraso kaya diba yung rad ay hindi na natin siya binili at kasi meron tayong stock dito kaya nakagastos tayo ng 120, ah, 220 pesos para lang makagawa nitong rat trap na ating inassemble. Kasi uh, kesa nga naman lagi araw-araw tayong malugi, ito kasi yung kalimitang nakikita namin tuwing umaga, mayroong kagat ng daga at mayroon ding mga kinagat sa kamatis, ganon mga noodles natin minsan may mga kagat at kanina umaga ay nakakita na rin tayo ng mga kinagat sa ating tinapay tatlo pa nga yung kinagat niya. At ito nga yung binutas niya na sa ating tinapay, ayan, kinagat-kagat lang niya, ito. Kaya hindi na natin siya naibenta. Tapos ito pa. Ito pa yung kinagat sa ating tinapay, ito. O, ba diba? Tapos meron pa nitong tinapay na to Kinagat niya rin, ito. Ito yung kinagat niya sa ating tinapay. Di bali, tatlong perasong tinapay ang kinagat niya at isang patatas tapos isang ano uh, kamatis. Yun yung parating kinakagat niya sa atin araw-araw. Ang kalimitan nakakagat niya sa atin ay uh, patatas at kamatis. Araw-araw yan. Nakakakita tayo ng patatas at kamatis doon sa may sulok at pati nga mga piraso ng itlog kasi minsan nakikita ko na lang yung ating bentang itlog ay may butas na sa ibabaw kaya naman laki ng perwisyo sa atin halos malaki na rin yung lugi natin dati nga noon sabay sabay tatlo, ah, sampung pirasong noodles yung binutas niya sa atin tapos yung huli nating nakita ay tatlong pirasong noodles kaya ganoon na lang yung kalaki yung ating pagkalugi sa kanya kaya binilhan natin siya kaya nagsadya tayo gumawa ng rat trap nga kaninang hapon e, talagang malaking lugi na natin at kailangan na natin talaga silang hulihin kasi hindi na nakakatuwa sa ating negosyo at baka maka kuwan pa sa ating mga customer makasira pa sa ating mga customer kaya ayan pinagporsigihan ko ng gumawa kanina ng ating rat trap It's napakasimpleng ginawa lang natin sa ating rat trap ayan titignan natin yung ibabaw Ayan yung kanyang ating ganawa. Nilagyan lang natin siya ng uh, itong ginawa natin ay nilagyan natin siya ng uh, bolt. Ito yung ating bolt para kapag ka inipit mo rito ay kakapit siya rito. Ayan. At ah, nga natin siya ng kasi kapag ah, tinamaan siya ng daga ay mahuhuli siya. Ayan. Tingnan natin. Nahagis natin to sa loob. Ayan. Ayan. At sa totoo lang ay mahirap talagang magkaroon ng problema sa daga. Kasi talagang halos lahat ay sisirain niya. Araw-araw na lang nakakita nga kami ng patatas na kinakagat niya, buti sana ay mura ang mga gulay. Yun ay parating, alam naman natin na parating tumataas baba ang presyo ng ating mga gulay, pati na kamatis. Araw-araw yan, mayroon isang piraso, may dalawang pirasong patatas, ganun ang kinakagat niya. Kaya pati yung ating mga makaroni na niripak ay butas-butas na rin, kaya itinapon na rin natin siya kasi yung ibang mga noodles makikita mo na lang sa ibang lugar yung mga shell niya nakikita na namin sa ibang mga lugar kaya ipapakita ko sa inyo dito sa ating karton na tinignan din na namin kanina at pinagbahayan nga niya at kinagat-kagat na rin niya yung ibang mga ating gamit tignan mo nga yung ginawa niya sa ating karton halos ayan o oh, talagang pinagbahayan na ng daga ito oh, Sino ba naman kasi talaga ang matutuwa sa ginagawa niya? Halos butas-butas nung nakaraan ay natsinek ko pa ito. Okay pa. Ngayon ay butas na talaga lahat. <coughs> oh. Ayan ang nangyayari sa aming tindahan ngayon. Kaya lahat ay nginata-ngata na niya. Pati itong card ng bingo pati itong belt bag na to ay sira na rin oh. yung belt bag natin oh. ayan ito nga yung pinagngata-ngataan nya pati itong ating mga bag oh. <clears throat> sino ba naman talaga ang matutuwa sa dagaan na to halos lahat ng gamit natin ay sira-sira na at kung talagang bibilangin natin yung nalugi natin dahil sa daga ay siguro meron na rin 3 hanggang 5,000 kasi mag, magsimula noon ay binubutas niya na yung ating mga toyo dati nakikita na lang natin na tumutulo na lang yung ating mga paninda at marami na ngang noodles yung sinira-sira niya hindi lang yun nakakita pa tayo dati ng daga sa ating bigasan na binutas nga niya yung maraming bigas tapos mga ating mga kwan na panindang makaroni ay binutas butas niya rin tapos araw araw isang kamatis at saka isang patatas yun yung sinisira niya araw araw sa atin kaya kung talagang bibilangin natin ang pagkalugi natin mula noon hanggang ngayon ay nasa 3,000 to 5,000 na yung sinira niya kasi kung mapapansin mo sa itlog natin ay hindi, sa isang araw ay hindi lang isa ang sinisira niya. Kung hindi, minsan dalawa, tatlo, ganyan yung mga binubutas niya lang sa ating itlog. Kasi mapapansin mo na, na wala na yung shell, yung uh, pa, nasa ibabaw ng shell niya at butas na naman yung itlog. Ganon kasi yung kalimitang nakikita namin dito sa aming tindahan. Kaya naman talagang sobrang uh, sobrang perwisyon na sa atin ng daga kaya kailangan na siguro natin bawasan sila uhulihin na natin sila kaya gumawa na nga tayo talaga ng ating rat trap at sana ay makahuli tayo ng daga ayan guys maraming salamat at inshare ko lang yung ginawa nating rat trap para naman may idea kayo kung paano gumawa at kung paano magpagawa ayan guys maraming salamat